Ipangunahan ni President Ferdinand Marcos Jr. ang pag-inspeksyon sa Fishport Complex sa General Santos City. Pagmontar og dugang cold storage facility alang sa mga produktong isda. Buot diining ipatuman sa syudad. Dugang detalye sa report ni Efren Mamak. Aktual nga gisusi ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang tuna trading activities atol sa pag-inspeksyon niini sa Fishport Complex sa General Santos City adlawng Biyernes. Dinhi nasuta nga angay pa kunong palambuon pa ang tuna industry sa syudad, human na hinabi ang pipila ka mananagat. Matud sa presidente, angay magmuntar og dugang cold storage facility sa syudad alang sa maayong kalidad sa produktong isda. Ay gagawin namin ang lahat para naman masuportahan yung buong, hindi lamang yung cold storage, kung hindi yung buong cold chain. Para yung mga huli na nahuli na natin ay pagdating sa market ay maganda pa rin at yung quality ng isda ay ma-maintain para siyempre mas magandang benta. Doon sab kini plano kalabot transport cost sa mga produktong isda. Tatayo tayo ng mga fish port, mga agricultural port para mabawasan ang ating transport cost. Pati ice plant para doon sa maliliit na bagsakan, mayroong pagkukuhanan ng yelo para hindi lamang para doon sa lugar, para paglabas, paglalaot ang mga bangka, may dalang yelo para laging sariwa yung inyong huli. Samtang kapin 22.8 million pesos nga livelihood assistance ang nadawat sa mga benepisyaryong mananagat atol sa aktibidad. Langkuban kini sa fish aggregating device, fishing boats, farm inputs ug uban pa. Kaning paghahatagan ni sa nadisgrasyahan gud nga bangka. Kay nadisgrasya man tong bangka kung pagkabagyo. Yung pamimigay ng mga ganitong mga startup na mga gamit, and then ibuboost pa namin yan ng technical assistance, monitoring, and alam mo, coaching, mentoring sa ating mga fisher folk hanggang sa sila'y tuluyang makabuo ng business. Mibisita sab ang presidente sa usa ka processing plant sa canned tuna, Lakip Coconut Plant sa Barangay Tumbler. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak. 1 Mindanao.